Hello everyone, this is Popcorn. So today, magkikwento ko about sa isang movie na sobrang ganda. So let's start. Isang katawan ng babae ang nilagay sa kabaong na parang isang halimaw at tumubog ito sa dagat. Kamusta? Oy, pwede kayong mag-request sa next story ko ah. Ngayon, ang ikwento ko ay ang movie na ito, The Old Guard. Isang lalaki nakasakay sa motorsiklo sa lansangan ng Morocco, hinarang niya ang isang babaeng may maiksing buhok. Nakita at ngumiti ang dalawa, sila ay magkaibigan at matagal lang hindi nakikita. Matapos makapag-usap, nalaman ko na ang pangalan ng lalaki ay Booker at isa sa mga warrior ni Andy. Si Booker ay dumating sa oras na ito upang ipakilala ang isang negosyo kay Andy. Inoffer ito ng dating CIA na si James pero hindi nila alam na setup ito. Binuksan ang isang professional na hostage rescue company. Hindi pa nakakalipas, nakatagpo sila ng isang hostage-taking insidente ng mga terorista sa South Sudan. Nag-offer si James sa malaking presyo para sa isang misyon. Kahit na ayaw ni Andy na makapag-deal sa mga hindi kilalang tao, ngunit si Booker ay paulit-ulit. Pero bago pumayag si Andy, gusto muna nito makapag-usap kay James. Bago yun, nagpunta si Andy upang makita ang dalawa pa niyang kasama, sina Joey at Nick. Si Joey at Nick ay isang lalaki na magkarelasyon. Ang dalawa ay naninirahan sa lungsod ng Morocco. Tuwang-tuwa sila na makita nila si Andy. Nang ipaliwanag ni Andy ang kanyang hangarin, agad na sinabi nila Joey at Nick ang kanilang misyon na isave ang mga hostage. Ito ay natural na para sa kanila ang tumulong at yun na nga nakalala na ni Andy si James kinabukasan. Pinakita ni James ang mga ebidensya at kung sino ang mga biktima. At dahil sa mga hostage, pumayag si Andy. Sa di kalayuan, inassign ni Andy si Joey bilang sniper at pinapanood ang bawat galaw ni James. At kapag may masamang binalak ito, syempre nakaredy na si Joey at mukhang alam ni James yon. Matapos makuha ang tiwala ni Andy, binati ni James si Joey sa malayo. Matapos ang maikling paghahanda, pinangunahan ni Andy ang grupo, pumunta sa gitna ng South Sudan. Hindi lamang sila nagdadala ng mga advance na sandata at kagamitan, mayroon ding iba't ibang mga sandata na magara. Pagkalipas ng gabi, ang apat ay lumabas ng maayos para sa isang misyon. Gamit ang mga silencer pistol at magarang sandata, tahimik nilang pinatumba ang mga bantay. Nakahanap sila ng bahay, maraming gamit na sapatos ang nakatambak sa pintuan. Mukhang ito na ang lugar kung saan nila tinago ang mga biktima. Walang oras ang sinayang nila. Pinasabog nila ang pinto at sumugod, ngunit ang hindi nila naisip ay walang hostage sa loob. May biglang napagtanto si Andy, ngunit huli na. Isang grupo ng mga armadong kalalakihan na may takip na biglang lumitaw at pinagbabaril sila. Akala ng lalaki na nakamaskara ay tapos na at nakahanda na silang kunin isa-isa. Ngunit ang mga bagay ay malinaw namang hindi ganun kadali. Di nagtagal ay nagsimulang gumaling ang mga sugat ni Andy at ng iba pa. Ang bala ay automatic na nahuhulog sa katawan nila. 4 na tao na patay na at dahan-dahan silang bumabangon. Hindi ko na hinintay ang reaksyon ng tao na kaitim. Naglunsad silang 4 na isang counter-attack. Agad na bumaliktad ang sitwasyon. Ang lahat ng mga lalaki na kaitim ay mabilis na naubos. Natagpuan ni Andy ang isang kamera sa sulok. Alam niya agad na lahat ng ito ay trick ni James. At totoo nga, nakaupo si James sa harap ng kamera. Tinignan ko anong nangyari at hindi siya makapaniwala. Ang tagpo kung saan nabuhay muli ang 4. Ganap na nakuha ng kamera at agad tong sinira ni Andy at mabilis silang tumakas mula sa kalaban. Determinado siyang hanapin pa rin si James. Alamin ang kanyang totoong layunin kung hindi man ang 4 sa kanila ay magkakaroon ng walang katapusang mga kaguluhan. Halos sa parehong oras, ang mga sundalong Amerikano ay nasa Afghanistan. Tumagos sa sariling kapangyarihan ng militar. Sa ngalan ng pagpapanatili ng katatagan, sila ay naghahanap sa paligid para sa mga nakatagong terorista sa mga tahanan ng mga sibilyan. Ang isang babaeng sundalo ay nasa proseso ng paghahanap. Sa kasamaang palad, nahiwa siya sa leeg ng isang terorista. Sa sugat at dinulot ng babaeng sundalo, kita naman na wala na siyang chance para mabuhay. Dahil nga nakita nilang humihinga pa siya, ginamot siya at himalang gumaling ang sugat niya. At sa eksenang ito, ang tatlo at si Andy ay nanaginip at tinignan nilang maigi. Alam ni Andy na ang babaeng sundalo na ito ay katulad nila. Alam niya na ang babaeng sundalo ay harap sa isang malaking suliranin sa susunod. Upang matulungan ang babaeng sundalo, si Andy ay gumawa ng pasamantalang desisyon. Hanapin ang babaeng sundalo na mag-isa. Ang tatlo naman ay patuloy na susunod sa original na plano. At isa sa mga plano nila ay hanapin si James. Ang pag-aalala ni Andy ay tumpak kahit na ang babaeng sundalo ay nakaligtas, ngunit hindi nagulat ang mga kasama. Sa kabaligtaran, iniisip ng lahat na ang babaeng sundalo ay isang halimaw. Pagkatapos ng lahat, ang sitwasyong ito, paano makakaligtas ang mga normal na tao? Ang pakiramdam ng pagiging masikip sa labas ay ang pinaka hindi komportable. Naguguluhan pa din ang babaeng sundalo. Bakit siya? Wala naman siyang ginawang mali. Sa oras na ito, malayo sa isang conference room sa London, si William ay nagbibigay ng isang madamdamin na pananalita. Nag-aaral ang kanilang kumpanya paano pahabain ang buhay ng isang tao. Pinakita ni James ang video kay William. Inisip ni William na ang 4 na taong ito ay magiging kanilang sagot. Pinakamahusay na espesimen ng pananaliksik, kaya inutusan niya si James gawin ang lahat upang maibalik ang lahat.
Ang kapalaran ng babaeng sundalo sa kabilang panig ay hindi nagbago. Nagpakita lang si Andy na malapit ng maayos ang eroplano. Pinatumba niya mga ito. Nais ng babaeng sundalo na makatakas matapos magising. Diretsong binaril ni Andy ang babaeng sundalo sa ulo. Ngunit makalipas ang ilang sandali, gumaling muli ang sugat ng babaeng sundalo. Mabilis na bumangon na hindi nasasaktan. Sinabi ni Andy sa babaeng sundalo na silang lahat ay immortal, hindi nasasaktan o namamatay. Kahit na ang babaeng sundalo ay puno ng pag-aalinlangan, hinayaan lang ito ni Andy na sumama sa kanya. Hindi magtatagal at makikilala nito ang katotohanan. Ang babaeng sundalo ay kailangang sundin ang lahat ng mga paraan. Sumakay sila sa isang pribadong jet papuntang London. Ang babaeng sundalo ay hindi pa rin naniniwala sa kanyang pagkakakilanlan bilang isang immortal. At dahil doon kinalaban niya si Andy, makalipas ang ilang sandali, ang sugat ng babaeng sundalo ay mahiwagang gumaling muli. Sa pagkakataong ito ay nagsisimula na siyang maniwala. Dinala ni Andy ang babaeng sundalo sa isang liblib na lugar. Naghihintay na rito si Booker at ang iba pa. Sinimulan nilang ikalat ang kaalaman ng mga walang kamatayang tao sa babaeng sundalo. Ang mga immortal ay maaaring pumasok sa panaginip ng isang tao ng sabay-sabay. Ramdam ang pagiging immortal ng babaeng sundalo. Hindi lamang yon, daan-daang taon nang nabubuhay si Andy at ang iba pa. Ang kanilang misyon ay upang matulungan ng mga tao i-save ang mga inosenteng tao saan man. Sinabi ni Andy kay Nal na ang immortal ay namamatay talaga at walang mga palatandaan. Kapag nawala ang kanilang kakayahan makapagpagaling sa sarili, hindi nila alam kung kailan ito. Kagaya ng panaginip ni Nile, at sinabi niya dito na naginip siya tungkol sa isang babae. Ang isang babae na sa panaginip ay nakakulong sa isang kabaong bakal. Pagkatapos siya ay nilubog sa ilalim ng dagat at umahugulgol sa trahedya. Tumahimik sila na marinig ang kwentong ito. Lumalabas na daan-daang taon nang nakakalipas, natagpuan ni Andy ang kauna-unahang walang kamatayang kasama niya na si Joanne. Sama-sama silang lumaban sa battlefield, lumaban-laban sa masasamang tao. Dahil sa kanilang immortalidad, kinilala ng simbahan sina Andy at Joanne bilang mga mangkukulam. Paulit-ulit na pinarusahan sila ng simbahan, ngunit walang pagpapahirap ang makakapatay sa kanilang dalawa. Ang malupit na simbahan ay gumawa ng isang kabaong bakal. Ipinasok si Joanne at tinapon ito ng malapit sa ilalim ng dagat. Kahit na ang walang kamatayan ay hindi namamatay, ngunit ang sakit sa tuwing mamamatay ito, nararamdaman nito ng malalim. Paulit-ulit na namamatay ng ganito si Joanne. Ang pakiramdam na muli ka mabubuhay at mamamatay, at araw-araw sinisisi ni Andy ang sarili niya dahil sa nangyari kay Joanne. Hindi nagtagal, isang grupo ng mga taong nakaitim ang biglang lumitaw sa lugar nila. Malupit nilang pinagbabarilan seryoso si Booker. Nakuha nila sina Joey at Nick, at alam ni Andy na si James ang nasa likod nito, kaya't naglabas siya ng isang matalim na sandata. Pinatay niya ang lahat, at pagkatapos nun umalis silang tatlo sa lugar. Dalala ni Andy ang dalawa sa isang abandonadong minahan. Gusto nila magpahinga dito. Pagkatapos subukang hanapin kung nasaan si James. Sa oras na ito, biglang natuklasan ni Andy, hindi gumaling ang sugat niya. Mukhang nag-expired na ang kanyang immortal na kakayahan, ngunit walang sinabi si Andy. Alam niya na ang kasalukuyang gawain ay upang iligtas sina Joey at Nick. Ang pagpapatatag ng espiritu ng militar ay mas mahalaga sa ano paman. Sa kabilang panig, sina Joey at Nick ay dinala kina William. Matapos makumpirma ang kanilang kakayahang pagalingin ng mga sugat na otomatiko, sina Joey at Nick ay pinadala sa laboratorio, ang isang buhay na specimen para sa pagsasaliksik ni William. Naisip ni James na nangongolekta lang si William ng ilang data, hindi ito makakasama sa buhay ng mga immortal. Ang hindi niya inaasahan ay ang eksperimento ay malupit kina Joey at Nick, at hindi niya inaasahang hahayaan lang sila ni William mamatay. Hindi kinaya to ni James, ngunit hindi siya naglakas loob na lantarang lumaban. Hindi nagtagal natagpuan ni Booker ang address ni James. Sumugod si Andy kasama si Booker at si Nile. At dahil hindi malakas ang loob ni Nile, umatras ito at umalis. Hindi siya pinilit ni Andy. Binigyan ito ni Andy ng baril at sinabi itapong bago siya umuwi. At sila na lang ni Booker ay nagpatuloy sa plano. Matagumpay na natagpuan si James. Noong babarilin pa lang ni Andy si James, binaril ni Booker si Andy mula sa likod. Lumabas na si Booker ay nakipag-deal kay James. Naniniwala siyang si William na ang sagot sa kanila para mawala na ang pagiging immortal nila. Gusto niyang bumalik sa isang normal na buhay. At dahil namatay ang asawa niya sa sakit, naghahanap lang ng paraan si James. Nagagamot ang lahat ng may sakit. Sa palagay niya, ang pagsasalaksik ni William maaari malutas ang problemang ito. Ngunit sa oras na ito, ang sugat ni Andy ay hindi gumaling. Naguluhan si Booker nang malaman niya. Nagmamadaling subukang isave si Andy. Ngunit huli na, muling nagpakita si William. Dinala kaagad si Andy at Booker. Sinubukan ni James na pigilan sila, ngunit huli na. Sa kabutihang palad, mabilis na nagbago ang isip ni Nile. Matapos hanapin si James, nalaman niyang kinuha si Andy at ang iba pa. Labis na nagsisisi si Nile. Sa sandali ito, nakita niya ang impormasyon sa tanggapan ni James. Lahat ng ito ay pagsasaliksik kay Andy at sa iba pa. Sila ay naglitas ng mga inosenteng tao at pinatili ang kapayapaan sa buong mundo. Gumawa ng maraming pagsisikap at gumawa ng isang malaking sakripisyo. Sa oras na ito, sinimulang hangaan ni Nile si Andy. Nagpasya siya na iligtas pa rin si Andy at kinilala ni James ang totoong layunin ni William at nagpasya rin siyang tumulong.
Kaya't dinala ni James si Nile sa laboratorio ni William. Kinausap niya ito at gustong sumama para tulungan siya iligtas ang apat, kaso hindi pumayag si Nile. Pagkakit ni Nile, hindi siya natakot sa mga ito dahil nga kumilos siya, binaril siya ng mga lalaki at akala ng mga lalaki ay patay na si Nile, ngunit bigla na lang itong tumayo at pinatay sila at iniligtas niya yung apat. Kinuha nila ang kanilang mga sandata at sumugod patungo sa mga kalaban na may matalas na kasanayan at malakas na kakayahan sa pagpapagaling sa sarili. Napatuban nila ang lahat. Sa una nahirapan silang hanapin si William at sa wakas nakita na si William. At dahil lumabas si William, tinutukan niya ng baril si Andy at sinabing papatayin niya ito. Upang maprotektahan si Andy, direktang niyakap nila si William at nahulog sa mataas na gusali. Si William ay namatay agad at si Nile ay namatay din, pero nakabawi agad si Nile. Sa ilalim ng pamumuno ni Andy, ang Immortal Group ay muli nagsimula sa paglalakbay upang magligtas sa sangkatauhan. Ito ay isang science fiction. Ang setting na pagpapagaling sa sarili para sa Immortal ay nakabukas sa mata. Ang magiting na babae na si Andy ay matalim at kalmado, kumikilos tulad ng isang malaking warrior. Upang mabuhay at mamatay na magkasama, walang awa na lang tinatalo ang kaaway. Ang mga karakter dito ay labis kaming pinahanga. Ang pelikulang ito ay isang pelikula laban pa rin sa mga digmaan, kahit na hindi ito malupit tulad ng gera. Ngunit si Andy at ang kanyang mga kasama ay gumawa ng mahusay na pagsisikap at sakripisyo upang malutas ang mga hindi pagkakaunawaan ng mga tao. Ang kapayapaan ay matagumpay na napanalunan. Ang dami na siguro nakapanood nito kasi ngayong 2020 lang siya nilabas. Grabe, I strongly recommend everyone to watch this movie. I hope you like my story. If you want to see more, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell for more upcoming videos. See you!